Kampanay, tuluyan ang gigil. Ang iba sa mga bumbilya. Treat me like white teeth, don't get me dirty. Kung tunay na hiwa ng Pasko. Sige pa tayo. Sige, teka. Musa yung mga kansan. Ako nga pala si Paolo Lat. 2 linggo na lang. Pasko na po. Diyan, bilis talaga mga ng panahon. Pa hindi pagod sa mga kailangan mong gawin sa buhay. So ngayon maglaro tayo sa mga regalo natin ngayon ay ang sulot o suko. Ano kaya mananalo ngayon? Ang tunay na diwa ba ng Pasko o ang tunay na hiwa ng sukot? Kaya natin agad simulan. Diyan lang kay Astonishing. Hirap kalaban to sa caroling ah. Sundo mo pa ko sa dapat kahit hindi naman dapat. Ano kanta to? When we're blacked out, my sofa is your body. Still I no longer want is your shine. And I only Lugi ang 20 dito, tigil isa. Ayos like kahit late night. Di ko din alam kung anong pati paano sumakay kahit safe ride. Kung di pa nga hawakan yung kamay ko'y malamang ay iwan na ako sa 8 Mile. Party, bilhin mo sa sarili. Disclaimer daw, this was done right before a choir competition. Cute way to release their tension. Baka may magalit na naman dyan, pero di ko alam yung kante. Homeboy? Ano kanta yun? Ayun! Hindi ko alam kung ano pa. Kung di ka makahawakan yung kamay ko, malamang iwan na ako ng 8 Mile. Nawala din na same vibe. Yeah, you know, iyong waste time. Saan di ka umalis ya? O baka naman may mga magbibigay sa ano dyan, mga nakakaroling dito. Pwede dyan sa super, pwede dyan mag-donate sa super chat. O baka kahit 50 lang. Sulot ang high notes at bass. Sunod! Ano kay Jake Dumb. This generation is so effed up. Wala nang bata na nangangarol. Kanina nga lang, meron eh. Kahit naghahanap ka na nangangaroling, kung magpapatawad ka na lang magpapatawad, hindi ka naman si Kristo. Bibigyan mo din kahit papano. Onti lang, bigyan mo candy. Para panghagod sa lalamunan nila. Eto, sulot! Sunod! Galing kay Sig. The actions individual are performed by professionals. May malalaglag. Ba? Ay, okay na sintonado, wag lang mamamakyo yun. Sukot! Sunod! Galing kay Gabi Maru. Simbang gabi na! Yeah! Oh, ito ang Pasko drip! Tiran mo naman kami! Tiran mo naman kami ng Graham! Tsaka spaghetti. Oh! Blur na lang yun. Ayun, ati, hindi ka blur yan. Nakatakip na yung buong mukha niya. May silbi po, tsaka kalawa hanggang damit lang. Mukha parang naglakad ng 8 miles. Sulot! Galing kay musika. Ano sabi mo? Wala na nakakaroling. Basta mag-aabot ka, eh! Wala, lugi 100 dito. Bili lang kayo ng birds. Bago nyo ba rin, pang regalo. Alam nyo na, nasa description. Di ba kay Dante, Tito Dante? Mukha para sa naka-green screen eh. Yung sayo niya. Sulot! Galing sa Camarines Norte mo. Mapapaaga rin ang New Year ah. Mapuputo. Sino nag-isip nito? Sino gumawa nitong dekorasyon na to? Hard lunch ng Pasko. Bago mo dali sa mga kamag-anakan mo, di ba? Magaling! Pang New Year na agad yan. Pamputo ka na agad yan. Kung tunay na hiwa ng Pasko. Sukot! Christmas party outfit ideas for men. Hey! Oh, naman. Baller! Oh, parang tambay. From tambay to bantay. Oh, yan. Oh, siya na naman. 2 beses na luwal ang Boy Scout. Yan ang gusto ng mga babae. Yung maraming sponsor. Sulot. Benjamin. Kasi okay niya kasi mas-stress din sila pagdating ng New Year. Kasi doon sila nababalo doon sa mga putukan. Tulad nung sa Camarines, diba? Shoutout sa mga taga Camarines Norte dyan, pucha. So, masaya mag-Christmas party dyan, ha. Sunod. Sukot. Likay nata. Pacha, may sakit na ako. Gusto ko regalo, hindi sipon. Kaling sa kinatakalom, ha. Nag-iba na ng trabaho si Santa Claus. Ayaw na niya magbigay ng regalo. Ang katawan ko ang ire-regalo ko sa inyo. Yan kayo ka-importante. Mukhang galing Camarines Norte to si Santa Claus. Eto, sulat. Excited na ako sa mga kainan.
So, marami mag-uuwi dyan. Alam ko na ito, uuwi ko ito mamaya. Ito, supot. Isos wishlist, Miniso Plus. Oo, baka Miniso, baka makabigay na kaming giveaway dito. Hindi ako gasto sa sarili kong pera para dyan. Meron kayong kilalang marketing na Miniso. Baka makabigay naman kami dito ng Pasko. Ano pa naman yan? Contact mo yung FB namin, ha? Sunod, bunot. Galiki Kapampangan, Vines. Ano maintindihan ko to? Tol, simbang gabi na, tol. Sama ka na sa amin, tol. Simbang gabi, naman. tol. Oo naman. Check. Oh! Ay! Napakaangas, tol. Ang kampanay tuluyan nagigising upang tayo lahat ay manalangin. Ang bendisyon. Dapat kang bendisyonan. Ano par? Tara par. Natatakot ako lagi pag umaatras sila eh. Parang feeling ko may tatamaan ng motor. At least hindi butas, di ba? Para pag Ganyan may yung bayag ko karayat pag ka, tol, nakalawlaw na doon sa lilipad yan ka eh. na lang bigla. Na, tol. Ano, tol? Sama ka na sa akin, tol. Simbang Ang tagal gabi na naman tayo, ng tol. barangay, kailan Ready lalabas? na ako, tol, oh. Siyempre, uso ngayon mga vape-vape na ganito, tol. Ano Oo. ka sa simbahan? Wag lang katol ha. Magbe-vape ka na. Gaganon ka. Oo. Di ba yung ano yung ginagano, yung minawa si Iwas, ang tawag dun yung, ano yung thurible? Ay! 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 Eh, ano na, tol? Tara na, tol. Simbang gabi na, tol. Parang naninigas lang siya. Tol! Sama ka na sa akin, tol. Kukumpletoy natin yung ano, tol. Ayoko sumama. Yung simbang gabi. Wag Napakaangas, ka tol. sasama Tapos sa mga mga ilaw, outfit, ah. tol. Sama ako, tol. Oh. Oo. Outfit. Oo. Panis. Oo, di pa nakasintas po. Kahit hindi ka na mag-medyas, tol. Akin kasi naka-medyas, tol, eh. Eh, taas mo, taas mo. Gusto ko hindi mo na maramdaman daliri mo sa paa. Tas sandals, tol. Sandals. Oh, makikita yung wet po ko, tol. Jingle bells, jingle bells, Single bells. all the way. Ba't natin ang ilong natin? Parang may mabaho eh. Horse up and sleigh. Hey! Hey! Geng-geng tutulog. Geng-geng yan, tol. Hindi kita papabayaan kahit saan ka mapunta, tol. Parang Patak malalag mo na. yan sa dibdib mo, tol. Long sleeve, tol. Napaka- Long sleeve tol! Eh, ilan mo na. Description. Comment tol. Sumama, tol. Ha? Hindi kami, ayoko po sumama. Di pa ako malalo. Uy! Ah. Ang dugat. Dugat tol. Sukot. Naalala ko lagi pag simbang gabi, kung baka bumibili ako ng puto bongbong doon sa tapat ng simbahan. Ka-allergy ako doon Ano kay Ryan? Misa Christmas party! Ito ba? O bibigyan ng regalo sa'yo sa classroom. Mas siguraduhin mo lang na yung ka-exchange gift mo. Yung talagang crush mo. Sayang naman, doon ka na di ba? Yun na yung magsisimula ng New Year mo para makaputukan mo din sa Camarines. Kung alam natin iisa lang ang classroom na pinanggalingan ng dalawan to, get, duck cover and hold ika, kaya it's Sandro. Okay ba kami uuwi ng panalo? May uuwi ng Camarines Norte. Yan ang pinakamahirap makuhang regalo kasi minsan pinang-exchange gift tayo sa iba. Sulot yan lahat, sulot. Ito galing kaya Nora Hiyon, pass or not? Oh, si Susi lang. Kanya ang iba sa mga bumbilya. At sigurado wala ka masasagasaan. Hindi mo matatamaan si Kuya Geng. Tinawag ko bawal yan, di ba? Di ba bawal yung masyadong maraming mga kulay? Akin na lisensya mo! Akin na regalo mo! Sunod, sukot! Ano to? Only in Jamaica, what the bad boy. What he said, What? you have to go and back that shit, you know, watch it. Pop it out, watch it. Please, gusto ko na ganito regalo! Sa'yo naman ang sulat. Galing kay Liza. Bakit di mo maalala lahat ng sinasabi ko sa'yo? Hindi ba ako importante? Wow! The gaslight. Kasi makakalimutin po siya. Forgetful talaga siya. Opo, like, Dahil mo kunwari, kasi sinasabi. sasabihin ko, huwag niyang ilalabas yung ganito. Nilalabas niya. I mean, Ba't ka pumunta ng Camarines? Kasi... Parang on point ka ngayon, ha? Grabe, dire-diretso ka ngayon. Okay, mga masaya New Year mo kahit wala na kayo. Alam ko na bakit Kamsur ang tawag dyan. Ano, galing kay Remon. Catherine right now. Okay lang yung bagong taon, bagong kalandian, bagong kaputukan sa Kamsur. Ang importante, natuto tayo ngayong taon at handa na ako sa 2025 pa lang. At nagpasa na natin 2024. Kung di ganyan ka-sweet, wag na lang. Diba, tawag dito, it's the thought that counts. Kahit, wag lang yung kanso, it's the thought that counts. Kahit magkano halaga pa yan, basta may halaga siya sa'yo, yun ang kailangan mo. Yan, hindi ako makapag-isip-isipan yung utak ko. Sulat, gusto mo pag-December?
Sabi ko sa inyo, hindi ko alam paano nga talaga ngayon, yung weather. Baka lumamig kasi change of weather. Yung mga earthquake pa. Ay nako, ube halaya to ube halaka, umuubo ka na naman. Ako po, di ba may bago pang strain? Yung walking pneumonia pa. Dagdag ko sa'yo isipin. Kaya mag-ingat pa rin kayo pag lumalabas kayo. Hindi po regalo ang ating kalusugan. Isa po itong araw-araw mo dapat lagi pinapangalagaan para umabot ka ng 2024. Excited na ba kayo? Excited na ba kayo? Ito dito sukot, sakit. Galing kay Extrenus. Ito. iPhone 13 plus 4,000 o your girlfriend. Kahit 1 million pa yan, hindi ko ipagpapalit yung girlfriend ko. Yan ang geng-geng. Yan yung ginagano. Sumama ka na sa... Hindi ko Sumama ka na sa kwarto. Halika na. Lab-lab, lambingan. Wala akong pang regalo, lambing na lang. Hindi ka man panalo sa pera, panalo ka sa puso po. Tsaka dali mo sa kamsor. Sulot na sulot yung puso niya. Sige po tayo. Sige, teka. Baka nabuksan na yan ng iba. Ayoko na magbalot na iba kung nakatikim ka na ng balot ng iba. Po dyan bars. Para lahat kayo galing sa kamsor ngayon, Sulat. Mukhang nagkasulutan sila eh. Magkano ang halaga ng suot mo? Lady Rain Drip check na naman, geng. Magkano yung sapatos mo? Ay. 500. 500. Okay. Magkano yung pants mo? 350. 350. Okay, 850. Hirap na math nito. Damit mo? 120. Mahirap naman. 850, 970. Ulo mo? 170. Magkano na? 1,000. 350. 20. Basta mga 1,500. Yung cup mo? Yung Cup. cup. Yung necklace mo? 150. Necklace. Yung bag mo? 350. Una, paano niya memorize lahat? Sa halagang 2,340, meron na siyang OOTD. Salamat sa iyo, Ading. Pwede mo bang irampa? Hindi na. Okay, thank you. Sinayang mo ang oras ko, pero buti na lang, may 2 linggo pa bago magpasko. Hayop ka. Leche. Kala ko bibigyan siya 2-3. Eto, mo magkano lang to. Sa ating shop, bumili na kayo para kung wala kayong kalambingan, wala kayong kasama sa kamsur, meron ka namang jacket natin. Maubos na agad yan. Next year, iba na ulit. Kaya bumili na agad kayo. Sunod, sukot. Ano to, galing kay John. Sila. Lalaki. Sorry. Di ba nakita kita nung nakarang sabi mo hindi ka na mababae, tapos sabi mo hindi ka na mag-iinom, pero nabanggit mo na naman yung pangalan mo ng ex mo, tapos yung nangyari nakarang hindi ko na malaman kung anong nangyari, tapos ngayon Gaslight mo na! Tapos di ko na masabi kung ano ba talaga pinakamalapit na Gugutom pa ako. Hindi ko na alam. I'm sorry. Napakaganda ng diagram mo po, Chava. Na ito yung the theoretics of toyo by the female nature. Basta importante, lagi tayo magsusorry. Makapunta tayo ng kamsur kasama sila. Makakabot tayo ng putukan sa New Year. Sulat, galing kay Opay Daisuke. 3 a.m. when I was 6. Ganon din naman eh. Alam mo, nag-iba rin yung tingin ko dyan nung tumatanda na ako, nagkakaroon na ako ng stress sa work, sa school, na parang, alam mo, kung tatakutin mo ako, kung papatayin mo ako, kung bigla mo akong tatakutin o sasaktan, gawin mo na lang kasi araw-araw na ako sinasaktan ng mga responsibilidad, ng mga kailangan kong gawin. Ikaw na yung isa sa mga huli kong kailangan problemahin, ha? Sulat, kaya bagsak sa reading ang comprehension ng bansa. Galing sa Honda Cars. Now's the time to reserve a new Honda car. Just fill up our online reservation to get started. Dan sign, hoping to win. God bless and good luck to Dan signing. Magagaling mo. Parang raffle lang sa Christmas party, Kala mo mananalo kayo, hindi. Honda, baka naman. Gusto nila bigyan ng raffle, baka may pa-raffle tayo kung di tayo sagutin ng Miniso. Bakit fill up? Di ba dapat fill out? Okay lang yan. Baka nagmamadali sila mag-scroll sa FB, di ba? Gusto lang makaginhawa man lang o madala sa kamsur yung kotse. Hindi mo masasabi. Ginawang raffle. Lahat kayo magpapareserve, kaya good luck na lang pag hiningan kayo ng down payment niyan. Sukot. Kailan kay Super Dog Farm. Ano po detect niya? Belgian. Waffle. Drugs. Hindi tayo drugs. Buti na lang. Huwag ka nagbibiro ng ganyan sa ganyan. Baka mapagtripan ka dyan. Ako. Di ba pag nasa duty, di mo dapat ginugulo? Ligtas. Undas pa pala to. Ano kailan? Undas lang, no? Ngayon, Pasko na.
Sir, paamoy. Pag ikaw biglang tinahulan niya, hindi ka magpapasko ng malaya. Literal lang gugulo ka na nagtatrabaho. Soko at leche. Simbahan po, may oras po ba kayo para makinig tungkol kay Panginoong Hesus-Kristo? Ay, pipi pala to. Sige po, ulo na kami. Pipo. Ay, tangina mo! Alam, taka lang ako eh. Sinabi pa niya sa kanya kahit alam na niyang bingi siya. Pero ewan ko, unang isip ko skit to eh. Pero, ayun ako, yan ang diwa ng Pasko ay magpasaya, okay? Di magpasaya sa iyo. Baka magpasaya sa kwarto. Gawin nyo ha. Galing kay Rosie at panguli. Ubusin nyo na ang Grey House. Baka magising pa kapatid nyo ako na nagtutulog-tulugan. O, marami tayong mauwi ngayon. Diba? Mga Graham, salad, spaghetti. Ang importante, sarapan nyo na lang. Kainin nyo lahat yan. Huwag na yung magtulog-tulugan. At bago tayo antokin, tapusin agad natin ito bago magising yung mga nasa likod nyo habang nanonood kayo naka-speaker. Kung sino pa na bagay nito, huwag nyo tayo like, share sa mga walang pang regalo nyo, friends. Mag-upload tayo ng tumawa ka, regalo ka sa susunod na mga linggo. Kaya abangan nyo na agad, subscribe na agad, like na agad. Sino pa nanalo ngayon? Sulot, sukot? Paki-comment na lang below. Paulol, pagod na, namamaalam. Tayo na sa siniskwela, tuklasin natin ang siyensya, buksan ang pag-iisip, tayo'y likas na scientist.